We are going to study today about the three phases of salvation. That's the topic, the three phases of salvation. Okay? Ang tatlong stages o tatlong bagay tungkol sa ating kaligtasan. Alright? Now, after this, sana lahat tayong mga men, alam na nating ituro ang doktrinang ito. The three phases of salvation. And it's very important that we understand this. Tatlong words ang ating pag-aaralan ngayon. Number one is justification. The word is justification. Alam ko na hindi lahat po tayo, wag nating isipin na pang Bible school ito. Kasi nasa Bible ang word na justification. Hindi lang ito para sa Bible student, kundi bawat believer must know and understand what justification is. Are you with me? Sino sa inyo makakapagpaliwanag sa akin ng justification? Are you justified? Anong ibig sabihin nun? Justification. Kasi ganito yan mga kapatid. Listen ako bilang pastor, ang trabaho ko, eto yan. Nandito yung salita ng Diyos. Tignan mo dito sa taas. Ito yung level natin. Are you with me? Ngayon, ang gagawin ng pastor, pupunta doon sa level natin. Iangat tayo doon sa level ng salita ng Diyos. Dahil pag hindi ko gagawin yan, alam ko na challenging to Alam ko na hindi nyo makikita yung connection dito tungkol sa paano yung mga problema ko araw-araw? Paano yung aking, saan ko kukunin yung pangkain ng pamilya ko? Ganyan. Yan ang concern natin, di ba? Physical. Pero, if you are going to grow and become effective sa paglilingkod sa Panginoon, dapat maunawaan natin ang mga doktrina sa Biblia. We need to grow. The Bible was given for doctrine. Teaching ang ibig sabihin yan. And number two, kung bakit kailangan turuan ko kayo ng doktrina mga kapatid, is not only for stability, okay, but also for service. Yung stability kasi, para hindi tayo madaling maakit ng maling doktrina. Halimbawa, makikinig kayo kay Kibuloy. Malay ko ba, baka marami sa inyo nakikinig kay Kibuloy Nanonood kayo kasi gustong-gusto nyo yung kanyang music. Malay ba natin doon? So sa pakikinig nyo kay Kibuloy, maya-maya, akala nyo tama yung kanyang preaching. So you need to have stability. Naunawaan nyo yan? Oo. O kaya naman, nanonood kayo ng mga ang tamang daan. Yung bang, tawag dito, yung debate ng mga iglesia. Diba? Nag-uusap-usap yan. Nakaka-Amerikana yan. Mga disenteng tao yan. Tapos ang galing magpaliwanag. Diba? Maya-maya sabi mo, galing Galing ng paliwanag. Oo nga. Nasa iglesia ang kaligtasan. Kasi nga, sabi nga doon ililigtas ang kanyang katawan, ang katawan ng iglesia. Sabi ng Panginoon, itatayo ko ang aking iglesia. So pag nag-iisip ka, tatango-tango ka na lang. Ayaw natin yon. 5 years ka nang nag-a-attend ng Baptist, tapos kukunin ka ng iglesia. 5 years ka na rito, tapos napa-JW ka pa, o nalipat ka pa sa Pentecostal, o nakuha ka pa ng Mormons. Ibig sabihin, hindi ka naturuan. So, importante ang doctrine, mga kapatid, for stability. Are you with me? Para maging matibay kayo sa aral at turo ng salita ng Diyos. Ang sabi ng Ephesians chapter 4, okay, bago tayo punta dyan, let me just emphasize this thing. Ephesians chapter number 4, dito sa verse number 11 hanggang 14. Tingnan niyo maigi Ephesians 4. Basahin natin, go. And He gave some apostles and some. Okay, listen. Yung pong 5 yan, apostol. Ano yung una? Number 2, number 3, number 4, number 5. Ano yan, tao o agila? Tao. Okay. Mayan, napakara-krus pa kayo dyan Tao yan, right? Ngayon, ang significance ng mga taong ito, ng office ay apostol, ang office ay prophet, ang office ay evangelist, ang office ay pastor, ang office ay teacher, isa lang po ang kanilang common ground. Ano kanyo? Word of God.
Hindi ka pwedeng maging apostol na hindi mo dalang salita ng Diyos. Hindi ka maging propeta na hindi salita ng Diyos ang dala mo. Hindi ka maging ebanghelista na hindi Word of God ang dala mo. Hindi ka pwedeng maging pastor na hindi Word of God ang dala mo. Hindi ka pwedeng maging teacher na hindi Word of God ang dala mo. So when you talk about apostle, prophet, evangelist, pastor, teachers, one common ground. Ano yon? Ano yon? Gusto ko maging, ini-engage ko kayo para hindi kayo makatulog kan hanggang bulanglang. Ano yon? Okay, that's their common ground. Naunawaan nyo? So therefore, we pastors will teach you the Word of God. Ano ang epekto? 15, verse 12, ready go. For, anong ibig sabihin ng perfecting? Pag sinabi nating perfecting, mga kapatid, yung bang may kakulangan, pupunuan. Ang tawag doon, perfecting. Hindi po siya yung idea ng perfecting walang pagkakamali, walang tawag dito, walang blemish. No. The word perfect is not sinless. The word perfect means complete. What is perfect? Hindi ka pwedeng maging ganap, hindi ka pwedeng maging effective sa isang bagay na hindi ganap ang iyong kaalaman sa bagay na yon. Hindi ka pwedeng tawaging skilled na karpintero, hindi ka pa marunong magpukpok. Hindi ka marunong magpalitada. Kaya nga si Pastor June, bago kanya susweldohan ng sweldo ng skilled, sabi niya, sige nga, sampulan mo. Isang araw. Pinansin niya yung trabaho mo, hindi ka marunong magpalitada, hindi ka marunong mag-lay ng tiles, hindi ka marunong mag-measure, mag-layout, di ba? Tapos sasabihin mo, skilled ka? Hindi ka skilled. Why? Hindi ka perfect, hindi ka complete, hindi ka equipped, hindi ka ganap. So ganun din sa Kristiyano, mga kapatid. Ang Word of God na itinuturo namin, lahat ng mga ito nakakadagdag ng bagay sa buhay mo that will make you effective. Naunawaan ninyo? That's the word perfect. So, tuturuan kita, may mga hindi ka pa alam, I will teach you doctrine, I will teach you many, many things. At sa aking pagtuturo, natututo ka. Right? Pag natuto ka, ano mangyayari? For the work of the ministry. So, dahil natuto ka, you learn to become a worker. Kaya lahat tayo rito, umuupo, makikinig para magtrabaho. So, kung 5 years ka nang nakaupo, nakikinig at hindi ka nagtatrabaho sa ministry ng Panginoon, something wrong with you. Naunawaan niyo yon? For the work of the ministry. Ngayon, kung lahat tayo ay gumawa, anong mangyayari? Edifying of the body of Christ. The word edifying is building up. So, yung word na perfect, ano uli? What is the word for perfect? Again, everybody answer? What is perfect? Okay, complete. Di ba? And then work of the ministry, edifying of the body of Christ. Then 13, what is next? 13. Everybody read. Till we all come and of the knowledge unto nandun na naman yung perfect men. Anong ibig sabihin ng perfect men uli? Siya yung tao na kompleto. Unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. 14. Read. That we henceforth be no more children, tossed to and fro, and carried about with every wind of doctrine, by the sleight of men, and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive. Naunawaan nyo? Para hindi na tayo katulad sa isang bata na palipat-lipat ang isip. Tossed to and fro. Pag naintindihan nyo na po itong mga aral na ito, you will not welcome a JW in your house. Pag pumunta ang Jehovah's Witnesses sa bahay nyo, huwag nyong papapasukin. Huwag nyong sasabihin, God bless you. Ang sabi ng 1 John, huwag mong sabihin God is speed dun sa tao na ang dala, false doctrine. Huwag mong sasabihin ng God bless you dun. Nasa unang Juan po yan. Nakita nyo? So, we should not welcome the JW in the house. You should not welcome the Iglesia ni Cristo to come indoctrinate you. Ngayon, ang problema, hindi mo nga wini-welcome yung INC na pumasok sa bahay mo. Hindi mo wini-welcome yung JW na pumasok ng bahay mo. Pinanonood mo naman. So, anong pinagkaiba doon?
Naunawaan ninyo? Pero hindi natin maiwasan eh. Sa kaka-Facebook mo, lumalabas yan sa Facebook mo eh. Maya-maya, na-curious ka, nag-click ka. Nakinig ka, nanood ka. Ang galing ng paliwanag ni Soriano ah. Patay na pala yun? Galing ah. Oh. Maya-maya, may nagpaliwanag dyan tungkol sa tithes. Hindi pwedeng mag-tithes, bawal mag-tithes. Loko-loko ang mga pastor na nagtuturo ng tithes. Kahit pa paano, pumunta ka rito, pag walang nagpaliwanag sa'yo, apektado ng pakikinig mo. Kasi may negative input eh. Nandyan ka, pero yung isip mo, wandering na, toss to and fro ka na. So if you're toss to and fro, paano ka ngayon mag-grow? Paano ka magiging committed? Paano ka maging sold out? Unti-unti, nawawalan ka na ng gana, nawawalan ka na ng commitment, hanggang sa tuluyang mawala ka na ng church. Tapos ang sasabihin mo, ko-confuse ako. Iba-iba, ang dami-daming relihiyon. Ayoko na. Kasi, hindi ka na-establish. Oh, and carried about with every wind of doctrine. Ang dala ng doktrinang ito, hangin. At ang hanging dala nito, mga kapatid, tatangayin ka. By the sleight of men and cunning craftiness, matalinong presentation. Intelligent presentation. So, hindi porke maganda ang paliwanag, tama iyon. Hindi nagpapaging tama ang magandang paliwanag. Hindi nagpapaging tama ang pastor na marunong mag-joke. Hindi nagpapaging tama ang pastor na marunong magpaliwanag. Kung bakit tama siya dahil salita ng Diyos ang kanyang pinapaliwanag. So hindi nagpapaging tama yung sikat siya, gaya ni Kibuloy. Sikat siya, gaya ni Manalo. Hindi po yung nagpapaging tama. Kung bakit tama, Word of God. That's why we need to establish you in the Word of God. Para stability. Stability. The word stable, hindi madaling ma-shake. Whereby delight in wisdom. And then not only that, hindi lang for stability, but for service. Lahat po kasi tayo, tingnan mo lahat tayo, parang bata, magiging nanay, mag-aalaga ng bata. A child turns to an adult. What makes an adult different from the child is because the adult takes care of a child. Naintindihan nyo ba yon? Hello? Kaya yung bata ay nagiging adult, hindi lang by age. Kasi maraming tumanda by age, but never became adult in mind and maturity. So bakit siya naging adult is because he is now a responsible person. Right? He is now a person with accountability. Kaya tayo ring mga Kristiyano, na save tayo, new life, kailangang maging matured. Pagdating sa maturity, tayo po ay able to serve. Sabi mo sa katabi mo, able to serve. Hindi po ito pinag-uusapan yung secular profession to serve. Ito po ay Christian ministry. So we teach you for stability and we teach you so you can be able to serve. Now, para maging stable at able to serve tayo, isa sa mga dapat maging maliwanag sa atin ay yung turo ng kaligtasan. Bakit kanyo? Okay. Dito sa Ilocandia, ang unang relihiyon dito, Katoliko. Pumangalawa, Aglipayano. Noong araw, we are a Catholic-oriented province. Pag sinabing Catholic-oriented, if we quantify that, halos walang taong hindi Katoliko. Almost everyone was a Catholic. By birth, by tradition. Right? And then naglabasan ng maraming mga relihiyon. Nandyan ang INC, nandyan ang JW, nandyan ang Mormons. Hanggang ngayon nandyan pa rin. At hindi lang nandyan, lumalaki rin sila. Nung araw, ang Baptist, akala nila bagong relihiyon. Parang bagong Pilipinas. Pag bagong relihiyon, ibig sabihin, strange. So it wasn't welcome. Ang hindi nila alam, the Baptist existed even longer before than the Catholic Church. Because the Catholic Church is only 4th century. The Baptist is all the way from the Lord Jesus Christ. Naunawa nyo yan? Kaya lang naging bago dito kasi nga hindi naman ito saturated by Baptist for the past centuries. Naunang Katoliko. Ngayon, sa lahat ng mga relihiyong ito, isa lamang po ang hangarin. Ano kanyo? Langit. Langit.
Tama? Tanungin mo ang relihiyon, ayaw niya bang pumunta ng langit? Gusto niya. Every INC wants to go to heaven. Every Mormons wants to go to heaven. Every JW wants to go to heaven. Every Pentecostal wants to go. Every Catholic wants to go to heaven. That is the ultimate aim and goal of every religion, to go to heaven. Am I right? The problem is the teaching how to go to heaven. Kaya itong issue of salvation, kailanman, hindi po siya maluluma. The issue of salvation ay hindi po ito malalaos. Hanggang malaos, dito yung topic ni salvation, hindi ito maluluma. Amen? Especially, ang ating pag-aaralan ngayon, the three phases of salvation. Ano yung kaligtasan na ginagawa ng Diyos sa buhay natin? O ginawa ng Diyos, ginagawa niya at gagawin niya sa ating buhay. I know many of you know this by knowledge. The problem is you're not teaching it to others. So your knowledge will make you proud. So if you know this and you don't teach it to others, you're only a proud Christian. Amok deta. Sino tang isheram? Sino tang isurwam? Sino tang idiscipolam? So kahit for 39 years na tayo rito, marami sa inyong matagal ng Kristiyano, hanggat hindi nyo ito ginamit to mentor others, you are just a proud Christian. Discipleship will not make you a proud Christian. Discipleship is the key para yung natutunan mo na prinactice mo sa buhay mo, ay may mentor mo rin sa ibang tao. Okay, now the three phases of salvation. Number 1, justification. Pag-aralan natin ito. What is justification? Okay? Nasaan sa Bible po yan? Romans 5:1. Romans 5:1. Everybody read. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord. Sino po ang nagsulat dito? Anyone who can give me answer? The Apostle Paul. Sino ang sinulatan niya? Not the Romans. The believers in Rome. Pag sinabi mong Romans, lahat ng mga citizen, residente ng Roma. Hindi niya sinulatan ang mga residente ng Roma. Ang sinulatan niya, yung mga believers sa Roma. At ang sabi niya sa kanila, tayo, being justified. Anak ko na natin Ilocano, Romans 5:1. Napalintig. Datayo nga napalintig. Being justified by faith, we have peace with God. Now, what is justification? Now, read the meaning of justification. Ito po ang kahulugan ng justification. Everybody, go. Justification is the act whereby God declares a sinner righteous on the basis of faith. Makinig maigi. Young people, listen. I know, dahil wala kayong exposure sa tradisyon ng Katoliko, hindi nyo masyadong ma-appreciate ang lesson ng justification. Pero kung kayo po ay matatanda, mauunawaan nyo na dati, kayo ay nasa katayuan that you are trying to earn your righteousness. So ngayon ka makimisa, tapno mapalintag ka. Inka komunyon, tapno mapalintag ka. To earn. Diba? Urnungam, dagiti nalintag mo obra. To earn. To gain your righteousness. Are you with me? You go to simba every day para madagdagan ang record ng righteousness mo. Nagkomunyon ka para may maisulat sa record of righteousness mo. Ano pa? Nagpabinyag ka, nagpabautismo ka, nagpa-confirmation ka, at lahat-lahat para madagdagan yung record of righteousness mo. Pero, listen to me, merong binigay ng Panginoon na blessing sa atin na hindi doon sa ating dating alam na you have to earn your righteousness. And what is that? To receive righteousness. Ang ibig sabihin ng receive is the word justification. It is the act. Ito yung gagawin ng Diyos by God to declare. Amen? Alam mo yung word na declaration, mahalaga yun eh. Number 2, kung sino yung nagdeklara. If the law declares that you own that property, I don't care, kahit sinong Poncio Pilato, they have no right. Because the law declared that you own that property by virtue of the land title. The land title says the law is telling you are the rightful owner
of that property. Kaya sabi ng kapitbahay mo, ay hindi, nililinisan ko yan. Ay hindi, ginamit ko yan ng 3 years. Ay hindi, kahit anong sabihin nila, pag ikaw ang may titulo, the law says, the law declares, you're the rightful owner of that property. The word is declaration. So ang justification, Diyos ang magdedeklara, you are righteous. You are no longer guilty. At ang righteousness na pagsabi ng Diyos sa'yo, hindi niya sinabi, you are righteous. Hindi dahil tinignan niya yung record na maraming ginawang matuwid to, maraming ginawa. No. Dineklara kanyang righteous on the basis of faith in the Lord Jesus Christ. Naunawaan ninyo? Ibig sabihin, dahil kay Kristo na tinanggap natin bilang tagapagligtas, tayo ay tumanggap ng isang deklarasyon na tayo ay matuwid sa harapan ng Diyos. Practically, pag sinabing practically, by practice, no one is righteous. Are you righteous? Yes or no? Matuwid ba kayo? Ako ba'y matuwid? Hindi. Pero sa harapan ng Diyos, we are declared righteous because of the Lord Jesus Christ. Yun ang meaning ng justified. Kaya nga pag pinag-uusapan yung, hindi tung palom amin na bilin, tapno maisalakan ka, that person does not know justification. Ang mindset ng taong yan, tung palom amin na bilin, tapno maisalakan ka, ang mindset niya, siya po ay, ano tawag dito? Earning. Ano yung Tagalog ng earning? You're trying to earn, gain. Ha? Oo, itrabakwan na kakabsat. Oo, trinatrabaho niya. Siya mismo ang tumatrabaho nung kanyang righteousness before God. Oh, yun ang problema sa lahat ng mga relihiyon. They try to work it out. Tinatrabaho nila yung kanilang righteousness before God. Samantalang ang justification, ang sinasabi niya, pag tinanggap mo si Kristo, tumanggap ka ng isang deklarasyon na ikaw ay matuwid sa harapan ng Diyos. Hindi sa iyong sariling katuwiran, kundi sa katuwiran ni Kristo. Tignan natin po ito sa 2 Corinthians 5:21. 2 Corinthians 5:21. Everybody read. For He hath made Him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made. Dalawang katayuan. Number 1 is sin. Number 2 is righteousness. Sabi ng Bible, He hath made Him. Sino yung He? Sino yung He? The Father. Him. Sino yung Him? Dalawa yan ha. Ang Ama, ginawa niya ang kanyang anak na naging kasalanan. Ibig sabihin, napabasol. Kadagiti basol tayo. Hamat nga napabasol, nga isot gapo na nga nagbasol tayo. Ngam iso iti napabasol, idinto nga datay, timakin basol. He made Him to be sin. So gapo tayo isot napabasol, isot nagbayad. Siyang nagbayad. Dahil siyang napabasol sa ating mga kasalanan. He made Him to be sin for us, who knew no sin. He is innocent. I mean, there is a person I heard, he was accused of a crime and was declared guilty of a crime, was imprisoned. After 60 years, they found out he was innocent. O diyang saklap nun, guilty, innocent. Nung una, dineclare siyang guilty, napabasol, isot nagbayad, but he was innocent after all. Di ba? Nung nireview ang kaso at pinag-aralan, inimbestiga uli, inosente pala, nagbayad siya ng 60 years ng kasalanang hindi niya ginawa. Ganon ang Panginoon Kristo. Inosente, knew no sin. Nagbayad siya ng kasalanang hindi kanya atin yon, isot na pabasol. Para alin? But we might be made the righteousness. Tayo ngayon ang na-declare na walang kasalanan, samantalang tayo ay gumawa ng napakadaming kasalanan. Pero tinanggap natin yung innocence ni Kristo dahil kinuha niya yung ating guilt. Ang tawag dyan, justification. So pag naunawaan mo yung justification,
Bakit mo pa ngayon sasabihin na kailangan kong gawin to para maligtas ako? Hindi mo kailangan gawin yun para maligtas ka. By faith in Jesus Christ, you are declared righteous. Papasok ka ngayon sa langit like somebody who has never committed a crime because somebody paid for your crimes. Yan ang ibig sabihin ng justification. Naintindihan po natin? So justification, number 2. The second word that you need to understand is not only the word justification, but secondly, sanctification. Okay? The next word is sanctification. Tignan natin mga kapatid, dito sa Titus chapter 2, 11 to 14. Titus chapter 2, 11. So, naunawaan nyo na ba yung justification? Mga men, naunawaan nyo na ba? Are you justified? Ano ulit yung justification? The act of God to declare the sinner righteous. Kung kunin natin ang legal term, the act of God to declare the guilty as innocent. Though we are not practically innocent. But because Jesus paid, tayo po, yung ating kasalanan, napawalang sala. Okay? Naunawaan ninyo yan? Alright. I hope, ha? Tapnon uri sino nga pastor, sino man nga ako nga propeta, apostol ka no, magtuturo sa inyo. Tapos ang datingan sa iyo, kinakailangan gawin mo to para maligtas ka. Hindi na. Justified na ako, kamo. Number 2, sanctification. 11 of Titus 2, read. For that bringeth hath appeared. Okay, ano po ang natanggap, nakita ng lahat ng tao? Hindi pa natanggap ha, nakita pa lang. Ano yung nakita ng lahat ng tao? Biyaya ng Diyos. Okay? Ano tong biyaya na to? Justification. Ito yung kaligtasan. 12. Alright. Teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, godly in this present. Okay, ito nga ang tanong. Ngayon, sabi nilang ganyan, kung naligtas ka dahil tinanggap mo si Kristo, ba't pa kayo gumagawa ng mabuti? Namagagmangking ka, naisalakan kan? Good works ba tinakaisalakanam? Api agar aramid kang orod na imbag. Api mumekat kapilya. Api exerserve ka kini Apo. Api mamangtod ka tithes and offerings. Hello? Kasi ito ang hindi ma-reconcile maraming tao. Uri na mati kagan Kristo, nohang kamot agaramid na imbag ador serbina. Lumalabas na kailangang tanggapin mo si Kristo, gumawa ka pa ng mabuti para ganap na maligtas ka. Pero hindi. Nung tinanggap mo si Kristo, ligtas ka na, justified. Pero itong pangalawa, mga kapatid, kung bakit natin ginagawa yan is because of the word sanctification. So nakita niyo yung difference. Nung tinanggap natin si Kristo by faith, justification. Itong ating ginagawa as a result, sumusunod tayo sa Biblia, naglilingkod, nag-church service, at lahat-lahat, ang tawag po dyan, sanctification. It is my sanctification. Naunawaan po ninyo. Okay? Looking for that blessed hope and glorious appearing of the great God and our Savior, Jesus Christ. Ngayon, doon po sa justification, listen to me, doon sa justification, ang inayos doon, ang transaction na nasettle doon sa justification ay yung ating deliverance. Ano yung transaction na naayos? Deliverance. What is the word deliverance? Panakailiklik. In-declare na katiapo nga nalintag, tapno mailiklik ka nga madusa. Tanuhang ka, declared righteous, guilty ka, madusa ka. Right? Do you understand? Hello. Anong ginawa ng Panginoon sa'yo? Declared. Ulitin natin. Anong ginawa ng Panginoon sa'yo? Declared. He declared you what? Righteous. Righteous ka ba? Brother Ruby. Anong ginawa ng Diyos sa'yo? He declared you? Righteous ka ba, Brad?
Righteous ka, hindi? Hindi. Practically, no. Ngayon, bakit ka dineclare na righteous ng Panginoon? Ha? Oh. Gusto mo maintindihan nyo lahat, ha? Ulit-ulit lang to. Pero hindi tayo lilipat hanggat hindi nyo naintindihan clear. Pag nagpa-exam ako, baka hindi nyo mapasa lahat. Okay, ulitin natin. Kapatid, anong ginawa ng Diyos sa'yo? Dineclare ka na? Oh. Ano yung dineclare niya na righteousness sa'yo? Yung righteousness mo? Kaninong righteousness yung dineclare niya sa'yo? Righteousness ni? Okay. Bakit ka dineclare na righteous? Because you have accepted. Oh, naintindihan nyo na? Oh, clear. Ngayon, dahil tayo righteous na, ang next naman dito na ginagawa ng Panginoon sa atin, yung sanctification. So doon sa justification, ang sinetel na transaction doon, kapatid, yung deliverance. Kailangan kanyang i-declare na righteous para hindi ka magbayad sa impyerno. Dahil pag hindi nangyari yung act na yun na i-declare ka na righteous ng Panginoong Diyos, magbabayad ka. Ngayon, dahil legit na tinanggap mo si Kristo, dineclare ka ngayon ng Diyos na righteous. Kaya ang pangalan mo, sinulat sa Book of Life. You are delivered. The word delivered is nakaligtas ka na ngayon. Kaya lahat po tayo na tumanggap kay Kristo, nakaligtas na. Nakaligtas na tayo. Ang tawag doon, ligtas. Kaya nga sinisigaw natin save. Dinideclare natin, save. I'm saved. Saved by His power divine. Save. Kung kunatay, di ba? Kasi po, nakaligtas na tayo. Minsan yung iba, na pinag-pray mo ng sinner's prayer. Tapos tatanungin mo, save ka na? Sapay la kumaa. May mga ganun di ba? Ganun ba kayo dati? Nag-pray ka. Tumanggap ka, nag-pray ka ng sinner's prayer. Tapos tinanong ka nung nag-deal sa'yo. Sabi ganyan, so ngayon, tinanggap mo sana si Kristo. Save ka na? Ang sagot sapay la kuma. Yung word na sapay la kuma, nakabase pa rin siya doon sa kanyang sarili. Pero pag sinabi mo, alam kong ligtas na ako. Bakit? Nakabase siya sa kay Kristo. Yun yung deliverance na tinatawag. Ngayon, okay, differentiate natin. Kung doon sa justification, yung transaction doon ay deliverance, dito sa sanctification, ang pinag-uusapan dito, discipleship. Hello? So ano yung justification? Ulit. Ano yung sa justification? Deliverance. Ano dito sa sanctification? Discipleship. Okay. Let me explain what is sanctification. Alright? Pag sinabi nating sanctification, mga kapatid, it is the process. Everybody read the meaning? Go. Sanctification is the process whereby God, the Holy Spirit, transforms the believer into the image and likeness of Christ. Napakagandang definition. Ano po? Ano yung sanctification? It's a process. Hello? Justification is not a process. It's a finished transaction. Are you with me? Okay. Ngayon, sanctification is a process whereby God, the Holy Spirit. Amen. Sino ang tumatrabaho ngayon dito sa sanctification? God, the Holy Spirit. Remember, ano yung tinuro ni Pastor Jun sa atin? The Father is the architect and engineer of our salvation. By word architect, engineer means the Father planned. Kaya nga it's called the plan of salvation. Ang ganda nun Yung kaligtasan ng tao, plano ng Diyos. Na plano, ang planong ito, it defeated the devil. Talagang sinira niya ang lahat ng plano ng diablo. Ngayon, the Father planned salvation. Number 2, Jesus paid for our salvation. Ni Apo Jesus tinagbayad. And then the Holy Spirit, okay, will be present. Isuna kakabsat iti agnaed, indwelling presence. So now listen, when you have put your faith in the Lord Jesus Christ as your Savior, automatically, instantly, God the Holy Spirit came into your life. And the work of the Holy Spirit is to transform.
The word transform is just like the word metamorphosis. Have you heard of that word metamorphosis? Metamorphose. Okay? The metamorphosis, as we learned in science, is just like a butterfly that came from a larva. Nanggaling po siya sa isang insekto. Ang pangit, nakakatakot, hanggang siya naging nakakatakot. Nakakatakot yung uod na yon. It was an insect, and then larva, and through the process, are you with me? Within a period of time, yung laman nung nasa loob, benbentot. Amoy di jay? Benbentot. Yung laman ng loob na yon, nung lumabas ngayon siya, hindi na siya katulad nung dating unang langa. Nung lumabas siya, it's a soaring, beautiful butterfly. Ang tawag sa process na yun is metamorphosis. Now, nung tayo po ay naligtas, ganito po yan, hindi tayo binago ng Diyos bago niya tayo tinanggap. Hindi kagaya nung bago mo siya tanggapin sa bahay mo, nilinis mo muna yung tao. Naintindihan po ninyo? So what God did to us is, first, He accepted us, then will change us. Hindi po yung God changed us to accept us. Hindi po. God accepted us, whoever you are. Do you think you are lovely before God? No, you're not. The more you disobey God, the more you sin, the more you reflect the devil's satanic image in your life, the more you are triggering God's hatred. Naunawaan nyo yan? But because Jesus paid it all and you accepted Christ as Savior, tinanggap tayo ng Diyos kay Kristo Jesus. At ngayong tayo tinanggap na, ang gagawin ng Panginoon is to transform us. Tanong, for many years, have you been transformed? Saved ka na, have you been transformed? Itong transformation, in other words, is change life. Lahat po ng mga tinuturo namin, 39 years na mula pa kay Pastor Jun hanggang ako, hanggang sa mga susunod na generation, lahat ng mga aral na yan, ang tinutumbok ay itong word na sanctification para mabago ang buhay mo. Which is, to many of us, may mga areas na ang hirap mabago. Pero dapat baguhin. Sanctification is a process whereby God, the Holy Spirit, transformed the believer into the image and likeness of Christ. Now, listen. Paano po, kasi salvation ang pinag-uusapan, paano nagkaiba yung justification sa sanctification? Kasi nga salvation, di ba? Ligtas. Ito yan. Listen ha. In justification, God saved us from the penalty of sin. Naintindihan nyo? Saan tayo niligtas ng Panginoong Diyos? From the penalty of sin. Ngayon, in sanctification, God is saving us from the power of sin. Gets nyo? Ulitin natin. Sa justification, if you can put it in one statement, mas maganda. Justification, God saved us from the penalty. Anot penalty? Anot penalty, kausat? Bayad, dusa, consequence. So, justification, ang pinag-uusapan doon, niligtas tayo ng Diyos sa kabayaran ng kasalanan. Ang kabayaran ay kamatayan at impyerno. Niligtas tayo doon. Sa sanctification, inililigtas tayo ng Diyos mula sa kapangyarihan ng kasalanan. Kasi kahit naligtas na tayo sa pagbayad, ligtas na tayo, ngagbayad, hindi na tayo magbabayad, but we are still dealing with sin. Are you with me? Though we no longer will deal or face the penalty of sin, we are still dealing with sin. And what aspect of sin are we dealing with every day? Power, di epekto, di impluensya ti basol, adda pena kada tayo.
Kaya ang titigas ng ulo ng iba sa atin eh. Kaya nga sa ganitong preaching parang ang boring naman. Kasi ang gusto ng flesh mo, is the otherwise. You're dealing with the power of sin. Sabi nga ng Bible doktrina to time will come when, people have itching ear. Ibig sabihin, winarningan kami mga pastor, na pag magturo kami ng doktrina, may mga Kristiyano talaga na, itching ears. Hindi interesting sa kanila. Why? Because of the power of sin. Are you with me? Okay. Ang iba sa inyo, may bisyo pa. Ninigarilyo, nagbi-vape, umiinom ng alak. What is that? Power of sin. Ngayon, ang sanctification, tutulungan ka ng Diyos, Holy Spirit, na i-overcome yung kapangyarihan ng kasalanan sa buhay mo. Oh, hello. Yung iba ay umiinom pa ng alak. Alam nyo, praise God, kung totoong ligtas ka, dapat hindi ka na uminom ng alak. Oh, hindi na dapat. Kung totoong ligtas ka, kasi may Holy Spirit ka He will help you overcome sin. Mamayang hapon, magte-testimony si Sir Jaime. Si Sir Jaime ay father ni Sister Cherry, asawa ni Tita Puring. Taga-Paway. Tingnan mo maigi for many, many years, policeman. Agbarbartek. Kada mabartek, agsaywar. Pulis Amo nagsaywar, agkwerong, agwala. Ganyan naman talaga nakainumin, nagwawala. At kung Kristiyano ka, hindi ka dapat ganyan. Nagwawala. Ngayon, for many, many times, siyempre, may nag-deal sa kanya, tanggapin mo, na-save. Pero hindi niya talaga naintindihan. Not until nung December. Tingnan mo matanda na siya, nag-retire na, uminom pa rin ng alak, higarilyo pa rin. Pero nung December, mga kapatid, pinaliwanag ko ulit ang kaligtasan sa kanya, doon niya lubos na unawaan ang ginawa ni Kristo para sa kanya. At dahil lubos na unawaan niya, he accepted Christ as his personal Savior. Alam niyo po, kung bakit siya nagpabaptize? Kasi sabi niya, agpabautisara kon, kasi naawata kon nga siyak na isalakan. Kasi pag binabaptize ko yung tao, buried in the likeness of His death, dahil sa pagkamatay ni Kristo, kasama tayo doon, raised up in the likeness of His resurrection. Ngayon, dahil ikaw ay ligtas, walk in the newness of life. Mula po nung siya ay nabautismuhan na, siyempre una na saved, nabautismuhan, hindi na po siya uminom ng alak. According sa mga anak, tama PJ? PJ, nasan ka? Hindi na umiinom si papa mo. Hindi na. Kahit daw imbitahan siya ng mga barkada niya, kasi may mga barkada yan Pupunta sila doon sa Pupunta sila doon sa, tawag dito, patay. Siyempre, alam mo naman, ang mga tao, may mga bartikero na unprofessional. May mga bartikero na professional. Yung mga bartikerong unprofessional, bilog. Yung mga bartikerong professional, mamahalin ang kanilang inumin. Mga chivas, mga ganyan. Mamahalin yan. Kaya nga, mga sosyalin Di ba? Pero magmula nung tinanggap niya si Kristo, naunawaan niya na niligtas siya ng Diyos sa impyerno. And now God the Holy Spirit resides in him. You know what? He said, from then on, hindi na umiinom ng alak. At marami pang mga aspect sa kanyang buhay na unti-unting binabago ng Diyos. Ang tawag po dyan, sanctification. So, ulitin natin as we close. Justification is God's act to declare a sinner righteous. To declare a guilty innocent. Not because he's innocent, but because Jesus paid for the crimes. So we are saved from the penalty of sin. Naunawaan po ninyo, tayong mga Baptist, halos tayong mga Baptist lamang ang may ganyang turo.
The Catholic cannot teach that. And other religions cannot teach that. Only the Baptist people can teach justification by faith. Ngayon, if justification speaks about God delivering us from the penalty of sin, we are still dealing with sin every day. And what is that sin we are dealing with every day? The power of that sin. Nadodominate pa rin tayo ng laman. Nadodominate pa rin tayo ng influence ng satanic, ng sanglibutan na ito. Thus, we are being hindered in serving God. We are not becoming the disciples that we should be. Are you with me? And I don't care how long you have been a Christian. If you are not growing, you are not living according to God's purpose for your life. Amen po ba? Ayan. Tuloy tayo naman minsan. Nagpintas na ito yung lesson, Kabsan. Sabi ko sa inyo, doctrine will not only establish you, it will clarify your life eh. Ika-clarify niya talaga eh. Bakit mo ginagawa ang mga ginagawa mo?